Hello everyone! We're Jaira and Teen. For today's video, dadalhin namin kayo sa Japan. Let's go! Since day 1 ito, wala pa masyadong ganap kaya bibigyan ko na lang kayo ng travel tips. Before your flight sa Japan, make sure na ready na ang mga sumusunod. Number 1, your visa. List of accredited travel agency ay nasa description. Number 2, sign up sa Visit Japan web. You can do this before your flight para super bilis na lang ang process sa immigration pagdating nyo sa Japan. Ilalagay ko sa description ang link sa Visit Japan web as well as the guide kung paano gamitin ito. Travel tip 1. If mag-a-avail kayo ng pocket wifi, make sure na may option kayo to drop off yung unit sa kahit saang postal box. Less hassle if ever ibang airport yung point of exit nyo. Travel tip 2. Buy Skyliner ticket via Klook. Ang Skyliner ay isang non-stop train from Narita Airport to Tokyo. Platform number 1. Oras na. 36. Japan! Itinerary station baba. Additional tip. If gagamit kayo ng Skyliner, try nyo maghanap ng hotel within the area ng Nippori at Ueno. Kasi yun lang ang stops ng Skyliner para hindi na kayo mahirapan sa mga bagahe nyo. Travel tip 3. Avail Tokyo Subway Pass. Para sa akin, sulit na sulit siya. Welcome to Yanaka Ginza. Ang Yanaka Ginza ay isang sikat na shopping street sa Japan dahil sa old charm nito. Welcome to Japan! Ganda dito. Yan ang mga kanto. Gozaimasu. Gozaimasu. Gozaimasu lang dito. Ambot. Ikablot. Room tour. Okay, so ganito lang kaliit ang kwarto dito sa Japan. Ayan, ganyan lang siya. Pagpasok mo, CR. Tapos, isang maliit na kama. Ayan, may TV. May lababo. Yun lang. May maliit na ref. Oh, may tubig. Ayan, tapos, ito, wala na. Ito, may microwave. Wow, malinis. Meron ding mug. The glass is in the refrigerator. Okay. Tapos merong, may extension wire. Ito, wala. Tapos, dito naman, may ganito lang siya. Ano ito mga namin ito? Oh, may blower. May blower. Tapos, maliit lang yung bed talaga. Ganito lang. Tapos, TV. Yun lang. Bintana. Tingnan natin kung anong view. Ayan. Yan yung view. Sa bintana namin.
Sumura na. Paano sarado? Ayan. If hindi nyo kilala si Hachiko, panoorin nyo yung movie na Hachi, A Dog's Tale. Makikita nyo yun sa Netflix. Alam nyo ba na ang Shibuya Crossing or ang Shibuya Scramble ang busiest crossing sa buong mundo? On average, 2.4 million katao ang tumatawid dito every day. Pila rata ka minute? Oo. Hanggang ama. Amit. Amit. Travel tip number 4. Pinaka-the best na navigation app sa Japan ang Google Maps. And additional tip, if gagamit kayo ng Tokyo Subway Pass, download nyo yung Navi Japan app. Tapos add nyo yung in-avail nyong passes sa app. Pag nag-search kayo ng directions papunta sa gusto nyong destination, may ilalabas siyang options ng route and pwede nyong piliin yung route na covered ng pass. That way, sulit na sulit nyo yung mga passes nyo.